guys, welcome to my vlog. Nandito kami ngayon sa Commander shooting range para mag-conduct ng ensayo. Pakipollow nga pala ng Facebook page ko at pasubscribe na rin ang YouTube channel. Good luck to all guys. God bless you all. Hi vlog, welcome to my guys. Ipapakilala ko sa inyo yung mga kakalabit natin, no? Mga katirador. Ito na, oh. May mga katirador natin ngayong araw na to na mag-susulit dito. Si Boy Larcosa. Pare, tingin. Si Sergeant Ray. Ray na lang, pre. Si Duterte wala na. Finish na. Yung dalawa nating matitikas nakahiwalay kasi special yung mga gagawin nito eh. Ay mga katirador, si Eldoa at si Manuel yung matikas ng yung Manuel. At yung amin nga palang strategy namin dito, El Chico. Nakahiwalay siya ng office kasi siya yung pinaka namin director. At saka yung dalawa namin na runner. Si Sir pala yan. Hindi pala. Isa pala runner namin sa EDSA. Ayan. Sir Pinkas at isa Torcolas. At saka yung tatlo naming taga-dala ng merienda. Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Joke lang. Mga katirador din natin yan, yung mga katirador. Ambong. Si Paring Hill. At si Paring Galos. Ayun ang mga katirador. So bali hindi pa kami nag-uumpisa. Pero wait lang kayo dyan mga katirador ha. Dumating na nga pala yung boss namin, may-ari. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Ayan, nakapula. Puta brad, ganun kagayaman! Ganun tayos na naman. At saka yung namin, ano nga posisyon mo pare? Huwag ka naman. Frontliners. Tayo eh. Yan ang frontliners namin. Mag-ingat kayo dyan, mga katirador. Ulit ko. Hindi ako pumunta rito para makapag-away. Dito grabe. At meron pa palang isa. Yung dumarating. Dito, grabe. Ito yung pinakamatikas. Pinakamatikas na katirador namin. Gago! Siya pa yung pinakamalupit na target. Ang iniinsayo niya, pinya, bullseye lahat. Si Randy. Ayun po pala si Randy. Galing pa po yan ng Hi vlog, welcome to my guys. Fairview, Quezon City. Yung At saka si Pipi po, yung sa tuktok, taga-tuktok po yan. Pinakabata. Okay, mga katirador. So, continuous view na lang Okay. A few moments later. So, nandito na kami ngayon. Mag-start na kami. So, ayun na Welcome to my guys. event center. Shooting range. Family nga pala sa shoutout ko. Shoutout nga pala kay Randy. Ayan. Family nga pala sa shoutout ko. Hi vlog. Shoutout sa mga kasama namin na una na kanina. Continue sa viewing. Huwag nyo kalimutang i-follow and subscribe na YouTube channel. So yung ibang kasama namin nandun po sa taas eh. Sampu lang kasi yung pwedeng pumasok dito. Bye.
Send dyan. Isa. Sige, go din. Sige, go din. Go dito. Isa. Tira pere. Ayaw, sir. Yan. Tulak mo yung bala. Tulak mo yung bala. Tulak mo. Isa pa. Ayan, angat. Yan ba yan? Manood. Higit yung pa. Simple lang naman ang aking pangarap. Ang tayo ay lumipad at maglaro sa ulap. Nais ko lang na may makita kang nakangiti, ang makapiling ka sa bawat sandali. Lahat ay gagawin, lahat ay susuungin, lahat haharapin, lahat ay kakayanin. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Lahat magagawa, hindi ako matatakot. Hindi mangangamba basta't ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay maliit, ikaw ay tutulungan kahit buhay ko ang kapalit. Lahat ay gagawin, lahat ay susukumin, lahat haharapin, lahat